Magandang araw po mga kaistorya. Bago ko po simulan ng ating kwento ay may natuklasan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay ang mag-subscribe, like at comment ay seswertehin ngayon. At kung tatapusin mo ang kwentong ito ay mas lalo kang seswertehin. Simulan na po natin ang ating kwento. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa inyo Kuya Chris. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Densyo. Nakatira dito sa lalawigan ng Iloilo. Ang edad ko po ay 35 na. Masugid niyo po akong tagapakinig. Kaya naman naengganyo akong ibahagi sa inyo ang tunay na karanasan ng aking ama noong binata pa lamang siya. Naganap ang mga pangyayaring ito taong 1982. Ang edad niya po ng mga panahong yon ay 19 pa lang. Ayon sa kwento ng aking amang si Domeng, inimbitahan sila ng kanyang mga pinsang sina Isko, Pedro at si Ernesto ng kanilang katrabaho na si Teryo. Ayon umano kay Teryo, nalalapit na ang araw ng piyesta sa kanila. Kaya inaya nitong pumunta ang aking ama kasama ang kanyang mga pinsan. Matagal na rin po kasi nilang kinukulit si Teryo kung kailan ito uuwi para sasama sila. Gustong-gusto kasi nilang makita ang lugar na tinitirhan ni Teryo. Dahil sa pare-parehong binata pa lang sila noon, kaya walang pag-aalinlangang pumayag sila kaagad. Lumipas pa ang isang araw, ay sabay-sabay na silang bumiyahe papunta sa baryo ni Teryo. Ayon sa aking ama Kuya Chris, noong una ay sumakay sila ng tricycle. Tapos ay binaba sila sa lugar na wala namang masyadong kabahayan. Pagkatapos nilang magbayad sa driver, ay naglakad na sila sa maliit na daanan na kasya lang ang 2 tao. Puro sagingan at talahiban ang gilid ng daanan, kung kaya kailangang hindi lalagpas sa 2 tao ang magsasabay sa paglalakad. Wika pa ng aking ama, liblib na ang baryo kung saan nakatira ang kanyang katrabaho sa kadahilanang wala na silang nadadaan ng kabahayan at puro mga nagtataasang puno na lang ang kanilang nakikita. Medyo may kalayuan pala yung baryo nyo parang Teryo ah. Wika ng aking ama. Oo parang Densyo. Kaya bihira lang akong umuwi sa amin kapag may trabaho ako sa bayan. Napakalayo kasi. Isa pa nakakapagod maglakad. Tugon nito sa aking ama. Makalipas ang mahigit 1 oras, ay bumungad na sa kanila ang baryo kung saan nakatira si Teryo. Namangha ang aking ama nang masilayan niya ang ganda ng mga tanawin sa baryo ng kanyang katrabaho. Di mo naman sinabi tol, napakaganda pala dito sa inyo. Bulalas ng aking ama habang inilibot ang paningin sa paligid. Ang sabi pa ng aking ama, makikita mo ang napakagandang tanawin sa baryo ni Teryo. Napapagitnaan kasi ng palayan ng mga kabahayan sa bungad at may malaking sapa naman sa hindi kalayuan na sa tingin ng aking ama ay malinis yon at masarap paliguan. Napapalibutan din kasi ng mga naglalakihang puno ang sapang yon na siyang nagbibigay ng lilim. Kung kaya kahit tirik na ang araw ay hindi ka maiinitan kapag maliligo ka sa sapa. Nako, huwag kang mabighani sa panlabas na kaanyuan tol. Akala mo lang maganda dito. Sambit ni Teryo. Dahil sa narinig ng aking ama, kaya napakunot noo siya at tinanong ang kanyang katrabaho kung ano ang ibig sabihin. Ngumiti lang si Teryo sa kanila at binilinan silang magpipinsan na mamayang gabi ay wag na silang lumabas ng bahay. Ha? Di ba kaya tayo nandito dahil pupunta tayo sa sayawan? Reklamo ng pinsan ng aking ama na si Pedro. Basta makinig na lang kayo sa akin. Pupunta naman tayo sa sayawan. Wag lang mamayang gabi. Delikado kasing lumabas dahil kabilugan ng buwan mamaya. Sagot ni Teryo.
Anong koneksyon ng bilog na buwan sa sayawan? Tanong naman ni Isko. Basta, makinig na lang kayo. Huwag nang maraming satsat. Ani Teryo, habang patuloy pa rin silang naglalakad sa baryo. Nang naglalakad na sila ay napapansin ng aking ama na may mga pailan-ilang tao ang masamang nakatitig sa kanila. Yung iba naman ay hindi sila nilulubayan ng tingin. Kaya nakaramdam ng takot ang aking ama nun, Kuya Chris. Isipin mo naman kasi, yung tipong dadayo ka sa ibang baryo, tapos tititigan ka ng masama ng mga nakatira doon na animoy may malaki kang atraso. Di ka ba naman kakabahan yan? Huy, tara na! Bilisan nyo nang maglakad dyan. Wika ni Teryo sa aking ama. Hindi kasi komportable ang aking ama na may mga taong tumititig sa kanya at hindi niya rin maiwasang tingnan yon. Huwag mo silang tingnan sa mata. Bulong ni Teryo sa kanila. Napaisip at napatanong sa sarili ang aking ama ng mga sandaling yon, Kuya Chris. Kung anong klaseng baryo ba ang tirahan ng kanilang katrabaho. Bakit bawal tingnan sa mata ang mga taong naroroon? Samantalang kung makatitig ang mga ito, akala mo naman may malaking atraso sila sa mga tao. Napaigtad ang aking ama ng tapikin ni Teryo ang kanyang balikat. Nababasa ko ang nasa isipan mo, tol. Saad ni Teryo at dagdag niya pang sabing, sa bahay ko na ipapaliwanag kung anong klaseng baryo itong napasukan niyong magpipinsan. Mabilis na naglakad silang magpipinsan dahil nakaramdam na sila ng kakaiba sa mga taong naroroon. Hindi naman po sa nanghuhusga sila sa mga nakatira sa baryong yon, Kuya Chris. Kaya lang ay talagang hindi mo maiiwasang mag-isip ng kakaiba dahil na rin sa mga kinikilos ng mga tao. Noong makarating na sila sa bahay ni Teryo, ibang-iba ang presensyang nararamdaman nila sa loob ng bahay kesa sa labas. Ayon kasi sa aking ama, Kuya Chris, maaliwalas at napakagaan umano ng presensyang nararamdaman nila sa loob ng bahay ni Teryo kaysa noong nandun sila sa labas dahil tila ba may trahedyang nakaabang sa kanila kapag nandun sila sa labas. Ipinakilala naman ni Teryo ang kanyang mga magulang. Doon na pag-alaman ng aking ama na may lahi palang mga antinggero at albularyo si Teryo. Dahil ang kanyang ama ay isang antinggero at ang kanyang ina naman ay albularya. Pinaghanda naman sila ng pagkain kaya busog na busog talaga sila nang matapos ng kumain. Sabi pa ni Pedro, sulit na sulit ang mahabang paglalakad nila dahil masasarap ang mga pagkaing inihain sa kanila ng mga magulang ni Teryo. Kinagabihan, naririnig na ng aking ama ang mga tugtugan sa bungad ng baryo na tila ba nang iengganyo ang musika na pumunta sila sa sayawan. Inumin niyo ito, mga bata. Wika ng ama ni Teryo sa aking ama at sa kanyang mga pinsan. Tinanggap naman nila ang tig-iisang basong may lamang tubig at hindi na sila nagtanong kung bakit iinumin nila yon. Matapos nilang tunggain ang tig-iisang basong tubig ay may nalalasahan ng aking ama na kakaiba. Ayon sa kanya, Kuya Chris, hindi niya alam kung anong klaseng lasa yon dahil hindi niya naman masasabing mapait yon, mapakla o kaya ay maalat. Basta kakaibang tubig raw ang pinainom sa kanila. Ilang sandali pa ay nagtataka ang aking ama dahil kanina lang ay halos magkukumahog na silang lumabas ng bahay para pumunta sa sayawan dahil sa naririnig nilang napakagandang tugtugan. Pero bakit ngayon? Parang nakakakilabot na ang tugtugan sa sayawan na kanilang naririnig. Animoy mga nag-iiyakang tao na may halong umaalulong na aso. Ano pong nangyayari, Tatang? Bakit nag-iba yata yung tugtog sa sayawan? Tanong ng aking ama. Oo nga po. Bakit ganyan yung tunog? Nakakatakot naman.
Segundang tanong ni Ernesto. Kaya nag-iba na ang tunog ng tugtog na naririnig nyo kanina dahil yon sa ininom nyong tubig. May orasyon ng tubig na binigay ko sa inyo nang sa gayon ay hindi kayo mahipnotismo ng mga halangang kaluluwang sumasamba sa kaliwa. Wika ng ama ni Teryo. Sinabihan pa sila nitong sumilip sa bintana nang sa ganon ay makita nila kung anong klaseng mga nilalang ang naroroon sa labas. Dagdag pang wika ng ama ni Teryo, huwag umano silang matakot dahil nilagyan niya ng isang tinatawag na sabulag ang buong bahay. Kaya kahit magpaikot-ikot pa sa kakahanap ang mga nilalang kung saan nagtungo ang mga dayong pumasok sa kanilang baryo, hindi sila nito makikita. Kahit paabutan ng umaga kakahanap ang mga nilalang na yon. Agad naman silang sumilip sa bintana. Noong nakasilip na sila sa bintana, halos panawa na ng ulirat ang aking ama dahil kitang-kita niya ang mga naglalakihang asong kulay itim at mahahaba ang mga balahibong nagpapabalik-balik lang sa daanan. Ang malala pa, Kuya Chris, nakikita ng aking ama ang nakakakilabot na itsura ng mga asong yon na animoy mga halimaw dahil sa naglalakihang mga matang kulay pulang nagbabaga. Idagdag pa ang mga ngiping matutulis na animoy ngipin ng mga tigre. Isabay mo pa ang naguunahang pumapatak sa lupang malalapot na laway ng nilalang. Aswang ang mga yan. Kaya nga sinabi ko sa inyo na sunod na araw na lang tayo pumunta sa sayawan, di ba? O ngayon, nasagot ko na ang mga tanong nyo kanina. Sambit ni Teryo sa aking ama. Namangha naman ang aking ama sa pamilya ni Teryo dahil tila ba wala lang sa kanila ang mga naganap sa labas ng kanilang bahay. Parang mga sanay na sanay na ang mga ito sa mga nangyayari. Dahil sa takot at kabang nararamdaman ng aking ama ay hindi siya nakatulog ng gabing yon. Ganoon din ang kanyang mga pinsan. Kaya kung ano-ano na lang ang kanilang napapagkwentuhan, maibsan lang ang takot na kanilang nararamdaman. Kinabukasan ay nagpasya nang umuwi ang aking ama at ang kanyang mga pinsan. Hindi na sila nagpalipas pa ulit ng gabi sa liblib na baryong yon. Magmula po noon, Kuya Chris, hindi na sila bumalik pa sa baryo ng kanilang katrabaho na si Teryo. Hanggang dito na lang po ang kwento ng aking ama, Kuya Chris. Maraming salamat po at naway mapaunlakan ninyong ibahagi sa inyong channel at mapakinggan ng inyong mga taga-subaybay ang kwento ng aking ama. Lubos na gumagalang, Densyo.